Beskada, ang topic natin for today is about freelance bookkeeping. At mayroon tayong special guest na isang freelance bookkeeper. So magsishare po siya ng kanyang mga experiences, paano siya nag-start, ano yung role and task na isang freelance bookkeeper, ano work schedule, paano niya na-reach yung kanyang 200,000 per month na earnings, at kung pwede rin ba ito sa mga beginners or newbies na ngayon pala mag-i-start sa ganitong uri ng skill. So kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video at maghanda na. Dahil magsisimula na po tayo as in, now na! Welcome and welcome back po dito sa ating channel. I'm Sheena Santos and today meron tayong special guest like what I said. So let's all welcome Ma'am Kaji ng Kaji Vlogs. Hello mga ka-home base kada! I'm Kaji. I'm a freelance bookkeeper and I'm from Laguna, and yes, I'm super excited to be dito nandito ako sa podcast, sorry. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! I'm so excited na nandito ako sa vlog ni Ma'am Sheena, and yeah, I'm so excited to share kung ano yung mga experience ko, yung mga ups and downs, and mga tips and tricks na matututunan nyo about sa bookkeeping. You can follow me na pala sa Kaji Vlogs. Katulad ni Ma'am Sheena, nag-share din ako dyan ng mga tips and tricks more on bookkeeping naman. So kung gusto nyo yung topic na yan, please mag-subscribe din kayo sa channel ko, and yeah. Yes, kasi ang channel niya is amazing! Oh, singit ko na, di ba? Mga ka-home base kada, i-follow niyo rin po yung kanyang YouTube channel kasi marami din po kayong talagang matututunan. Nakasubscribe din po ako sa channel niya. Talking about freelance bookkeeper, kailan ka ba nagsimulang maging freelance bookkeeper, Kaji? Actually, nag-start ako 2018 or 2017. So, parang mag-4 years na ako ngayong freelancer, and so far, so good naman. Dati kasi nag-work din ako sa isang corporate world dito sa Laguna. And then, alam mo yun, 8 hours work, tapos magta-travel ka pa, minsan OT ka pa. Pag umaga, alis ka, tulog yung baby mo, balik mo, tulog pa din kasi OT ka, o kaya na-traffic ka. So, dati, ate ko naman yung nag-online job. Ino-offeran niya ako ng part-time. Kinuha ko na kasi part-time, di extra money. Tapos alam mo yun, yung kinikita ko dun sa part-time, mas malaki pa dun sa full-time na work ko. Hindi na paisip ako, hala, part-time, tapos mas malaki kaysa sa full-time. Bakit ako mag-TPS na mag-work ako ng 8 hours na hindi naman ganun ka na-appreciate yung effort mo kasi napakaraming level ng sa atin dito, may supervisor, may manager, tapos may director, may president. Dun sa freelancer kasi, pag freelancer ka, kausap mo mismo yung owner ng company. So, napapakita mo ng maganda napapakita mo direct yung yung skills meron ka and ano yung mga services na may offer. Alam mo, ganyan din ako nung nag-start ako, yung Bulacan to Ayala, araw-araw ang biyahe ko. So, naiintindihan kita, nararamdaman kita. So, mahirap din talaga makipagsapalaran everyday. Kaya yun din yung naging parang go signal ko para tama na, tigilan na natin to. Pero, ikaw ba, ka ba? Yung parang graduate ka ba ng accounting o bookkeeping? Natuto ka lang ba on your own dun sa pagiging bookkeeper mo? Actually, graduate ako ng BS Accountancy. So, yung work ko before is accounting din. So, pero nung nag-start ako mag-freelancing kasi, hindi agad ako bookkeeper Marami akong pinasukan na trabaho. Naging lead researcher, naging data entry specialist, naging virtual assistant. Tapos, ayun, na-discover ko na accounting talaga yung para sa akin. So, from accounting to bookkeeping naman ako. Pag bookkeeping naman kasi hindi mo naman kailangan na CPA ka, hindi naman kailangan na accounting graduate ka. Basta marunong ka ng basic na accounting, debit and credit, tapos alam mo yung mga asset, liabilities, expenses, income, pwede kang makapag-start ng bookkeeping career mo. Kasi yung iba baka lalo na't mga beginners yung
mga ka-home base kada natin. So I'm sure curious sila kung kaya ba to ng parang magte-take kami ng courses or magsasariling sikap lang sa YouTube, or mas maganda pa rin kung yung parang meron kang certification na isa kang bookkeeper. Paano ba yun? Paano ang pwede nating gawin or ma-advise natin sa mga freelancers nating kaibigan? Okay, madalas kong sinasabi na yung certification na hawak mo, it doesn't really matter sa client. Kasi ang tinitingnan nila diyan kung ano yung result na kaya mong ibigay sa kanila. So kahit CPA ka or certified bookkeeper ka, pero hindi nila nakikita sa iyo yung parang character na hinahanap nila, then mababaliwala ka. Actually, na-experience ko ang mga kasabay ko dati, mga certified public accountant, mga certified bookkeeper. Ako wala akong ganong certification na hinahawakan. As in, graduate lang ako ng BS Accountancy, pero ako yung hinire nila. Na mapakita mo lang what are the results that you're able to deliver. Then, kahit sobrang tataas ng kalaban mo, pwede ka pa rin makapasok dun sa niche na gusto mo. And isa pang masasabi ko is, kahit high school graduate, kasi yung high school ngayon diba may mga senior na, high school, yung mga ganun. Tapos nag-aaral din sila ng mga basic accounting, basic bookkeeping, yung mga graduate, pwede silang mag-apply doon. So, wag nila i-limit yung sarili nila na, ay, hindi ako 4 years graduate, dito lang ako. Wag ganon. So, kahit hindi ka graduate, kahit undergrad ka, basta willing ka at meron kang willingness na matuto and willingness na, maka-help ng ibang tao through your skills, pwede kang maging bookkeeper. Ay, nakakatuwang malaman yan, Kaji. Kasi for sure, nabuhayan ng loob yung mga beginners na nagbabala. Kasi baka inisip nila, ay, kailangan siguro mag-aral pa ako ng accountancy sa school or sa anumang mga courses. I mean, okay po kung magte-take kayo ng courses, kung sa tingin nyo na mas mapapabilis yung paraan nyo, na ganun, okay yun. Pero kung hindi mo pa afford for now, at least you still have ways para pag-aralan yun. I mean, yung mga free courses or sa YouTube baka meron, and then enhance mo later on. So, hindi ka kailangan panghinaan ng loob. Yes, tama rin yung sinabi mo na nung high school merong ganyan, yung ano ba yan? Debit, credit, ganun, di ba? Bookkeeping course. Tama. Saka naman, imaginein mo, di ba, kahit yung mga nakapag-aral, lahat yan nagsisimula sa walang experience. So, kung ano lang yung tinuro sa kanila sa school, yun lang din yung pinanghawakan nila. So, kung ikaw, wala ka pa masyadong alam sa ganitong niche, and then masasabi ko, mag-watch ka ng mga YouTube tutorial, o kaya pumunta ka sa mga accounting software na ginagamit madalas ngayon. Tapos, meron dong mga video kung paano sila gamitin. Ganun lang din ako natuto na panonood ng mga video sa YouTube, pag-research, at saka may training din kasi akong natanggap mula dun sa employer ko. So, hinire niya ako. Wala akong experience gumit ng software. Wala talaga. Kaya nung hinire nga niya ako, sabi ko, hinire niya ako. Wala akong experience dun. Doon pala, after niya akong train niya ako. So, ayun, sobrang ganda na kasi may mga company talaga na nag-train kahit wala kang experience. Yes, pero siguro I would suggest na wag tayo mag-rely lang dun sa kung sakali yung client magbibigay ng training. Bonus na lang yun. Mas maganda pa rin na ihanda mo yung sarili mo. Yes. Maging honest ka dun sa client mo na, halimbawa, nag-apply ka, wala kang experience. Sabihin mo sa kanya na wala akong experience, pero I'm willing to learn. And fast learner ako. So, ganun siya. Ano ba yung role and task na isang freelance bookkeeper, Kaji? Actually, ang freelance bookkeeper, depende yan sa level mo. Meron kasi mga bookkeeper na nakafocus lang sa isang area ng accounting. Let's say, invoices lang. Doon lang siya nakafocus. Pag-create ng mga sales invoice, credit notes. Meron namang bookkeeper na nakafocus lang sa pag-create ng bills, expenses, or pagmamanage ng inventory. Yung services kasi na ino-offer ko is from scratch, as in walang accounting database si client, and then ako yung magbi-build ng database niya. So, i-create ko siya ng accounting software, mag-upload ako ng chart of accounts, magka-categorize ng mga bank transaction,
mag-create ng invoices, mag-create ng bills, magmamanage ng inventory, Ang dami and pala. then hanggang sa makapag-prepare ako ng financial report nila on a monthly basis. Honestly, kapag ako nakikinig, feeling ko dudugo ang ilong ko. Kaya parang ano rin yan eh, parang kung ano yung gusto mo din. I mean, for sure, nagugusto mo yung ginagawa mo, kaya ito na yung ginawa mong parang skills mo talaga. Kapag ba mga beginners na freelance bookkeeper, meron bang ideal clients ka na may sasuggest for them? Like for example, mga startup business ba dapat? Or mas maganda yung may mga na-establish ng accounts para matitrain na lang sila? Ano masasuggest mo? Okay, kapag mga beginners or newbies, so masasuggest ko mag-start kayo. Kung papalarin kayo is hanapin niyo yung company na nakakapag-provide ng training or mga company na nag-start up pa lang sila, siguro mga yung business life nila is 6 years pala, 6 months, 1 year, 2 years. Kasi pag ganun, hindi pa ganun kadami yung transaction, hindi pa ganun ka-messy yung accounting software nila, or hindi pa ganun ka-mix-mix yung mga documents na meron sila. So, para hindi masyado kayo maguluhan or ma-frustrate na, oh my God, ang hirap, ang gulo, sobrang messy, mapapfrustrate talaga kayo. So, mag-start lang kayo dun sa maliit na company na kahit anong industry. Pero sa akin kasi, favorite ko talaga, e-commerce business. Kumbaga, pwede mo ring piliin kung anong uri ng industry yung gusto mo simulan. Like, puro e-commerce lang muna. Kasi meron pa yata yung mga real estate, ganon. Saan sila komportable? Oo. Ayun, tama yun. Ano ba yung work schedule mo pag ganito? Parang full-time ba? Anytime? On call? Okay, pag freelance bookkeeper ka, so hawak mo talaga yung oras mo. So, ang ginagawa ko kasi, kumukuha ako ng mga clients na charge ko sila ng fixed rate on a monthly basis o kaya naman isang contractual yung rate ko. Minsan kasi, halimbawa 2021 na ngayon, pero yung 2020 accounts nila hindi pa nagagawa. So, yung 2020 accounts kayo, ikukontrata ko sa kanila ng ganitong amount. Tapos, ongoing accounting na ang rate ko naman is ganitong amount. So, yung pagdating sa oras, napaka-flexible, kaya nakakakuha ako ng more than 5 na clients. So, kung sakali, pwede ring per hour yan. Kunwari, ni-require ka ni clients na mag-work ka ng 8 hours per day. Or mas ideal pa rin ng per project. So, before, kumukuha talaga ako ng per hour na rate. And then, sinacharge ko sila ng, nung newbie pa ako, 4. Pumapayag ako ng 4. Tapos, nung medyo nagka-experience, 5. Tapos, naging 6, 7, 8, hanggang sa maging $10 per hour and more. And then, kung gusto nyo per hour, okay lang din naman. Kasi sa akin, ang gusto ko talaga fixed rate kasi alam ko na kung paano yung process, and then gusto ko sa bagsakan, ako na lahat gagawa. Tapos pag may question ako, email na lang kita. Tapos at the end of the month, provide ako ng report sa iyo. So, ganun ang gusto ko. Kumbaga, lalo na kung alam mo naman na yung flow, alam mo na yung gagawin mo, alam mo na yung time na iaalat mo para doon sa trabaho, so okay lang na per project. So kung beginners pa lang ngayon mo pa lang din gagamayin, yung experience, yung okay lang na per hour muna. And then as you said, pwede mo mag-start kahit $4 per hour, tapos pataas. Or kung confident ka naman na ng, kunwari, $6, $7, by all means, pwede, gawin mo. Basta alam mo lang din patunayan sa client na kaya mo i-handle, no? Yes, 100% correct. Eto na yung tanong. Kasi sabi mo sa akin kumikita ka ng 200,000 pesos per month. Paano mo ba na-reach yun? Ayan na. Ayan. So, yung 200,000 pesos a month, achievable siya kung kukuha ka ng maraming clients. So, kasi ako, ang ginagawa ko, katulad sabi ko kanina, may client ako na on a monthly basis, pero hindi ako full-time na nag-work sa kanya. Minsan 1 oras, minsan 2 oras, minsan once a week. So, ganun lang yung ginagawa ko sa kanya. So, since sobrang flexible ng oras ko, kumukuha ng mga clients hanggang sa kaya ko. And then, may mga monthly clients ako na ang rate ko is $300 kasi maliit yung company nila. Meron ako clients na ang rate ko is 1,200 per month kasi sobrang dami ng transaction niya. So, hanggang sa maka 10 clients ako,
And then, doon ko nakukuha yung 200,000 per month. Pero yung 10 clients mo naman yun, hindi naman sila laging sabay-sabay araw-araw, di ba? Lalo na kung per project. Actually, oo, hindi. At saka minsan lang sila mag-message sa akin. Minsan sa isang linggo, minsan isang buwan. Kapag hihingi lang ako ng bank statement, uy, client, pay akong bank statement, kailangan ko na para sa report ko. Doon lang kami magko-communicate. Oh, di ba? So, kumbaga, okay lang naman po kung basta kaya nyo. Kasi baka mamaya ma-excite kayo. Kuha ng clients, tapos na burn out ka na. Hanggang yung kaya nyo lang, wag naman yung dahil kung gusto nyo kumita ng 200,000 tapos hindi na pala kaya ng schedule nyo. Wag naman ganun kasi mag-provide pa rin tayo ng quality output sa mga clients natin. Kasi ang maganda kasi, pag nakita ka ng client mo na maganda yung output mo, sobrang parang clear or sobrang talagang detail yung report mo. Ang ginagawa kasi nila, kaya dumadami din yung clients ko, nire-refer ka niya sa friend niya or sa mga kakilala niya na naghahanap ng isang bookkeeper. So, ganun, dumadami yung mga clients mo dahil sa referral. Ayun, maganda rin yung parang organic following, parang ganyan, di ba? Saan ba normally makakahanap ng clients? Do you think sa mga online job sites or kaya naman ng direct ka na? Kunwari, di ba sa mga Facebook groups, ganyan? Ako kasi, nakukuha ko yung mga clients ko sa onlinejobs.ph, tapos free app, and then virtualstaff.ph, and then yung pang-apat isa, mga pagre-refer na lang nila. So, kailangan ba dito maganda yung portfolio mo? Lalo kung, di ba, pag beginners ka, wala ka pa namang samples. Do you think na dapat maggawa na sila ng mga debit, credit, ledgers, ganyan, pang samples? Actually, wala talaga akong portfolio. I think yung asset ko lang dito is yung cover letter ko at saka yung online, yung freelancer account ko. Kasi doon nilalagay ko na yung mga skills ko. As in, wala talaga akong portfolio, wala akong pinapakita kapag nag-a-apply ako ng ito yung nagawa ko na, wala akong pinaprovide na gano'n. Kasi as much as possible, ayoko din magbigay ng mga financial reports sa iba kasi finances ng ibang client yung hawak ko. Kinikip ko siya as private talaga. Wala akong portfolio. So, ang masasabi ko sa mga newbies, make sure na pinaghandaan niyo yung cover letter mo. Kasi kapag handa yung cover letter mo at saka yung subject line ng cover letter mo, kasi unang nakikita ng client hindi naman yung message mo, hindi naman yung skills mo, hindi naman yung portfolio mo. Ang unang-una nilang nakikita is yung subject line kapag nag-a-apply ka. So make sure na mag-stand out yan compared sa iba. Huwag kayo gagamit ng application for, tapos bookkeeper. Kasi for sure, marami sa mga kasabayan mo, ang subject line din is application for, edi 10 kayo na gano'n o 100 kayo na gano'n. So, sino na ang i-open agad ni client? Pero kung ikaw kakaiba yung application mo nakagay, amazing bookkeeper at your service. Tapos yung mga kasabayan mo, application for, edi syempre, sabi ko, kakaiba to, mapindot ka. Edi, tuloy na, na-catch mo na yung attention niya. Kasi sa OLJ, ganun, di ba? Parang magda-direct email ka sa mga clients. Unlike kapag ka sa Upwork, di ba? Nakabalandra na talaga yung profile mo. So, lagyan mo na maraming information or description ng alam mo. And kung wala ka pang alam, syempre, mag-aaral ka para may mailagay ka. Sa Fiverr, alam ko, meron din po nag-o-offer niyan eh. Tinignan ko, bookkeeping. Meron ding mga nagpo-provide ng bookkeeping service. So, kung sa tingin nyo, eventually may mga experience na kayo, pwede nyong gawa ng gig po yan sa Fiverr. Any words of encouragement? Although marami ka na na-share ng mga advice and tips, siguro motivation para sa mga ngayon pala magsisimulang gawin yung ganitong skills. Kung sa tingin nyo, gusto nyo nang freelancing career or maging freelancer, siguro iba sa inyo kasi parang nagda-doubt kasi ay maganda na parang love ko tong company pinagtatrabahuhan ko, parang masaya ako sa mga kasama ko, pero hindi sapat yung kinikita mo. So ang sasabihin ko sa iyo, think about it. Kasi isipin mo, sino ba mas mahalaga sa iyo? Yung company na pinagtatrabahuhan mo or yung family mo na umaasa sa iyo para sa future nila?
So, kung decided ka na, so you have to take action. Huwag mo lang isipin, ay sige, gusto ko maging bookkeeper, ay sige, gusto ko maging virtual assistant, pero you're not taking action. So, you have to take action. That's the very first step na you have to do. Kasi, kung iniisip mo lang at hindi mo gumagawa, wala kang pupuntahan, I swear. And then, kung sa mga unang months na nag-apply ka, walang pumapansin sa'yo, walang nagre-reach out sa'yo, or walang nagre-reply sa application mo, okay lang yan kasi lahat tayo nag-experience ng ganyan. Kasi ako, 2 months, walang pumapansin sa akin. But then, hindi ako na-frustrate din ako, pero pinagpatuloy ko hanggang sa, ayun, eto na-find ko na yung success. And then, another thing na masasabi ko is kung yung dream mo na maging virtual assistant o bookkeeper o kung ano man yung niche na gusto mo, kung sa tingin mo napakalayo pa yung way na tatakakin mo, and then gawin mo everyday is take one step at a time. And then bukas-bukas makikita mo, nandito na pala yung dream ko sa harap mo mismo, na hindi mo napapansin yung mga dumadaan na araw. Diba? Ganun lang. Continuous learning, aral ng aral. Kahit na may experience na po, huwag kayong hihinto kasi kailangan din nating maging updated and mag-upskill lagi. Kahit na even though we choose to niche down, kasi yun sa'yo, pwede mo namang i-handle yung accounting, pero nag-niche down ka to be a bookkeeper para mas targeted talaga yung mga ginagawa mo. So mga ka-home base kada, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa channel ni Kaji. Hanapin niyo po yung Kaji Vlog, tama? At yung kanyang mga social media accounts. Yan, meron ka ding Facebook page, di ba? Facebook page, Kaji Vlog. Ayun, Kaji Vlog, because Kaji Vlog is amazing! yeah! Sana po yung nagustuhan nyo yung ating topic for today. If you do, then can you please write down the keyword of the day na I want to learn bookkeeping. I want to learn bookkeeping. I want to learn bookkeeping. Oh, di ba? Para alam ko naman po kung na-enjoy nyo yung ating naging topic, yung ating discussion, at kung gusto nyo pa po ng mga related topics about bookkeeping and even accounting. At huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo kapag may mga bagong post na tayong videos dito sa ating channel. At i-hit nyo na rin po yung like, ha? Anyway, again, I'm Sheena Santos. Kita-kit po ulit tayo next week dito sa ating channel. Have a great day mga ka-Obase Kada! Bye for now! I want to learn bookkeeping. I want to learn. Mami!